makikilala nila ang kanilang kapitbahay. Kaya hindi natin magawa yung ating duty, di ba? Isa yung sandali na kung bakit hindi natin magawa. Our duty to God is fear God and keep His commandments. Alam niyo ba yung sabihin ng fear? God? Ha? Hindi, pagkatakot ba yung ibig sabihin ito? Fear? Ano yung sabihin ng fear? Isang kaulo ka niyan? Then, yun to revere, and what is the meaning of revere? Revere. Yung sa kahulugan yan, pamimita ka, pero ang pinakakahulugan yan, to worship, reverend, to respect. Kaya nga, may respect na kahulugan. Pero ito, hindi natin nakikita, hindi natin magawa na siya isang bahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi natin alam. Ito lang ang alam natin. Itong nakikita. Nasamba niya na ba siya sa Espiritu at sa katotohanan? Lupang sa pasalus eh, di ba? Chapter 4, John 4:24, anong nakalagay? John 4:24. Ang Diyos sa Espiritu at ang mga sa Kanya ay nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kasi yun ang fear God eh. Ang meaning of the fear, the word fear God means to revere Him, to worship Him, to respect Him, to do obeisance. Ano ang ibig sabihin nun? Pero hindi natin magawa kasi nga dito lamang tayo nakasentro. Di ba? Yun lang ang pinagsesentrohan natin eh. Kaya dapat sa simula pa lang makita na natin ito. Dahil sa kabuuan ng pagtuturo ng Biblia, ang tao, ito ang kabuuan ng tao. Ang tao may katawan, may espiritu, merong buhay. Kung yung wala po, matatawag ba yung isang tao? Kasi kala nila, tao eh, yun eh. Yung bang alabok o yung kagawan natin, kung walang buhay, matatawag ba yung human being? Bakit? Walang buhay eh. Di ba? Pero itong pinahalagaan pa rin natin. Kasi ayaw natin kami yung pangakakaruluan, ayaw natin ilagay sa ating kalokohan. Hindi tayo matatawag na human being. If we are, wala tayong espiritu, wala tayong kaluluwa. Lagi yung tatandaan. The word soul. Yun lang soul, hindi alam ng tao eh. Ano yung soul sa inyo? Ano yung kaluluwa? Di ba? Hindi alam eh. Pag sinabi kaluluwa, buhay. Hindi alam yun eh. Kaya yun lang pag naman tayo, bumabalik yung kaluluwa, nakikita. Makikita mo ba yung buhay? Yung spirit? Ha? Nakikita? Katunayan na ang soul ay buhay. Matthew 16:26. Soul is life. Matthew 16:26. Ano nakalagay sa Matthew 16:26? For what profit the man if he gain the whole world but loses his soul? Kaya lang ang pinagpangin ng tao kung makakta niya ang busang lipunan at mabawalan siya ng kanyang buhay, pero ano ang pinagpangin ng tao na natumbas sa kanyang buhay? Sa Tagalog, ano nakalagay niya? Ano ang buhay? Buhay. Sa English, soul.
Soul. Ano yung soul? Kaluluwa. Ano yung kaluluwa? Hindi na alam. Nga nga. Sabi nga din kami yung nga nga. Hindi na po. E ba tayo matututo niya? Kaya tinuturo sa atin, kinakikilala sa atin ng banal na kasulatan, sa Genesis pa lang, ang tao. Yan ang kabuuan ng tao. Yan ang buong katapuhan ng isang tao. Kung katawan lang,